Yun, mga kasama ko, nagtatrabaho sila. Nagsusumikap. Okay. Yan. Yan sila, oh. Tingin-tingin sa kabila. Dami kaya naming dala na pagkain. Yun, oh. Tingkahoy. Wow! Kamote. Say hi. Yan. Yan. Meron na kami mga fans. Kunti pa lang. Guys, yung iba kami kasama si Gary Casipo, yung kapatid ng may hawak ng kamera natin ngayon. At si Azumi, yung special guest ng Arkinians. Nandun na, nauna. At saka si Rene pala. Nauna lang sa may tabing dagat. Isa lang ang wala namin dito. Sigurado mainggit siya nito. Oh no! Ginawa namin kasi nagtatrabaho siya eh. Wala siyang vacant niya. So ayan. Dito po kami ngayon sa ito po yung Minterio. Oh no! Cementerio. Ito lang kwinta. Hirap pala maging cameraman. Ano? Support nyo naman kami sa aming team, guys. Kung gusto nyo mapanood ang aming mga vlog, doon lang kayo sa Arky Samori TV. Search nyo lang. Then paki-follow, then subscribe. Yun na lang. And thank you. Ayan guys, abangan nyo pa yung iba namin gagawin doon pagdating namin sa tabing dagat kasi meron kaming maraming gawin doon. Meron kaming mag-share ako na salita ng Panginoon content, tapos pagkatapos doon kainan, tapos pictorial, tapos mag-vlog kami, ipakita namin sa isang camera namin yung paano yung behind the scenes pag mag-vlog kami, pag mag-act kami, maggawa kami ng isang vine. Kaya abangan nyo guys, pagdating sa susunod na araw, abangan nyo sa channel namin sa Arky Samori yung mga bagong gawin namin video. Sigurado masasaya kayo doon, sigurado matutuwa kayo doon. Kasi gawin namin lahat para masaya kayo, di ba? Di ba? Gawin natin yan lahat para magiging masaya sila lahat. Gagawin natin. Ayun guys, meron pala kami isang kasama, hindi yun kasama sa kasama lang sila sa amin ngayon kasi gusto din niya maligo ng dagat. Yun po ang mama ni James B. Yan. Yan, yung hawak kamay. Ayun guys. Lapit na kami sa dagat. Lapit na kami. Medyo pasmado yung kamay ko kasi ito lapit na kami dito. Kita sila lahat. Yan, support naman kayo sa page namin para dumami naman. Mahirap kaya magsiwala ng vlog. Oh yes, baybayin ng dagat. Nandito mo kami sa baybayin ng dagat, sisi. Ang hirap palagi. So ngayon yan, maganda kaya rito. Yun, save for nothing but isolation. So ayan guys, tignan nyo ang kapaligiran ng dagat.
nating isa si ano, yung mga Team Wangwang. No. Yan, Wangwang malakas. Wangwang. Abangan nyo guys, meron kami ginagawa na nagiging bading si ano, nagiging bakla si Wangwang. At yun, Ganda yan. nandun po ang isa. Rini, mag-hi ka sa camera. Ayan guys, pangalawang ulit, pangalawang bisis na ito. Yan, maganda yan. Ay, sana all. Maguba mo yung cellphone. Eh, Ayan, sino yung saraan? eating sugar, no papa. So, dami apoy. Aon. Jam-jam. Ano ba to? Ano na ang puto? Saging. Patay mo na ako bakiliban. Si buo ba rin? Diri agi pa inyong dito. Alot. Ana di ang kuwan. Utang nila. Diri. Ako kumagi sa liluan yan. Ano ikaw, Bisaya? Wow! What's up mga kadamdam, ayan. Hindi pa ko alam yung hindi pa ko nabasa kasi hindi pa ko naligo kasi ano eh. Masyadong takot ako sa lamig eh. Kain pa kami ng kamote. Mahal ka mo. Lagi. Moka. Tekihan na. Bilang Nami tayo. ayaw ko pa ko ni. Dahil bago na. Ato ko dito kay vlog. Kamu dito. So, ayun mga kadamdam. So ko lang malaman nyo ang the scare the blood type. Ayan, tataon English. Isay mo kayo tako. Taka ko ari mga kadamdam. Ako sa tower. Ako sa tower. Wow! Dire mga kajam-jam on eh. Son of towers. Towers. Hello! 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 Ginagawa mo? Jam-jam. Nana ko dire sa babaw sa babaw sa oo, dahan nangaliko. Wow, ako dito kayo. Wala mga kanyang sa pagbablog, walang hirap umayaman. Basta kung aray, sikap ka lang. Ginagawa mo? Sikap ka lang. Darating ang para sa'yo. At magiging successful ka rin balang araw. Hanggang ngayon, balang araw. Behind the impacto. In my go. Ambak pagkitupan mo.
yung banag sa tubig dito ba? Sige. 1, 2, 3, go. Yeah. Ayaw kaning anaw. Oh, ayaw palakpak sa. Udah, sige. Nagbabalik, Gerald. The Arke Samori team. At ngayon po, yan. Ginagawa mo? Ay. Yan. Dito na po magtatapos ang aming vlog. Dito ako sa gitna ng Kalawakan. Hello mga ka-jam-jammer. Comment down below. Hanggang dito na lang mga ka-jam-jam. Don't forget to subscribe Like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel. Ginagawa Thank you so much. Thank you. Bye!